Then the girl in the corner with the scarlet letter. While you're watching, you may think that she doesn't matter, but no one. Hello guys, ito yung mga process food namin. May dalawang klase ng cheese dog, idol cheese dog, and holiday cheese dog. So, itong idol cheese dog is nabili namin ng 37 pesos. Tapos, ibibenta namin siya ng 45 pesos. Same price din siya ng holiday cheese dog. 37 din ang kuha namin doon, tapos bebenta namin siya ng 45 pesos. Next is the Bossing Chicken Franks. So, ang isang box nito is 118. And then, meron siyang 15 peraso. Tapos, bibenta namin siya per piece ng 10 pesos. And the last one is the footlong. It's so long. This is the Big Time CDO Cheese Dog. Ang isang pack nito is 120. Tapos, bibenta namin siya per piece ng 12 pesos. So, yun guys, kailangan konti lang yung ipatong natin para mas madaling maubos at hindi magad masira at mabenta sa mga customer. Thank you. Okay guys, next natin is Saba Mackerel. Ang pinaka mabenta kasi masarap. Pinakamalakas sa lahat ng sardinas. Ang bili namin dito is 37. Benta namin siya ng 32. Ay, hindi ito magtatayo. Ano? Opat na minggo? Sunod naman natin is Century Tuna. Ang bili namin nito dito is 31. Bibenta namin siya ng 35. Saba, Mackerel, Salmon. Mabili ko. Ito naman yung pinakamalaking Saba Mackerel. Ang bili namin dito is 60. Bibenta namin siya ng 70. Nayupi.